Gandang araw po sa inyong lahat. Yan po ang gugupitan natin ng gupit binata. Yan po. At saka 1/8 attachment. Bakasyon pala sa atin. Ano kaya? Bakasyon. Oo. Wala. Ako wala rin. Takot pa rin ako doon sa atin. Pilipinas? Ang isa pa doon, parang maraming may gustong mag-away. Kayo sa China? Hindi, sa akin ayaw ko. Abuso naman yung ano kasi, China. Ayaw kong mag-away sila, lalo kung ang pag-awayin sa atin. Ang Pilipinas lang kasi ang ginagaya ng China eh. Yung binubuli masyado. Masyadong involved ang Pilipinas na yun. Yung lugar natin. Pero yung Vietnam eh, di ba lumalaban talaga? Kahit maliit. Kaya, sabi ko, China kasi siguro may nagsasabi din, no? Yung mga kaibigan nila. Pinaglaban nila nung unang panahon, kanila daw yan. Sobrang naman ng laki. Parang sakin mo yung talaga. Sobrang sakin. Pagkatawag nila tip. Kaya? Yung Jaya din yung alaon? Nagpawit, day ka. Come on. Sinisprayan pa ng tubig yung ano, lancha. Talagang ano, matindi yung talagang down talaga ang Philippines nila. Ano yan? Dinadown talaga ng usang Philippines. Ang tingin nila talagang wala. Sabi ko sana misa lumaban man lang. Para maayos. Kaya bawasan mo pa kaya kuya ng konti. Hindi yung dito yung shop. Okay. Katulad yung dati.
Dami ka rin palang puting ano, no? Amerikanong cross. Yeah. Nung nasubukan niya dito balik-balik na. Parang kasama ko nagbibigay pa ng sandwich, pagkain. Sabi niya, you like this? Sure. Kabait ang batang yan. Mahilig sa tumutulong sa mga kabataan. Hindi nga. Nung sinabi pa sa akin niya may siya, may tinulungan na 2 Pilipino. Yung mga kabataan natin. Yung parang inaabuso. Hindi nga. Ito mabait masyado siguro. Kaya sabi ko sa kanya, don't let them abuse you. If you think they are abusing the privilege that they're giving, then you tell them, you can't do that. I'm gonna send you back home. See, minsan may mga parents na kung may tumukot sa mga anak, lalong nasasayahan na, sige nga, alis na. Yan pala ang gusto nyo, sige. Don't call me, I'll call you. If I want you back, I'll let you know. Delikado. Parang, they're just waiting for that time. Ilang taon ka na ba nagugupit? Ha? Ilang taon ka na nagugupit dito? Naku. Sa bagay, nag-aral akong magupit dahil request ng mga kaibigan nung grade 5, 11 years old. Tagal na. 72 na ako. Yung pinakaano kayo, yung talagang nag-open ka na ng business mo nung year? Yeah, I mean, noon, yung uncle namin, marunong talaga. Siya nagturo sa'yo? Talagang maraming gusto kasi yung mabait. Napakabait ang uncle mo yun. Sayang, hindi nag-asawa. Oh, bakit? Bachelor na hanggat nawala eh. Bakit? Hindi naman bakla. Ayaw talagang tinamad siguro. Naawa siguro sa nanay tatay namin. Yung ibang uncle, auntie namin. Kaya binuhos ng kaya niyang pagtulong. Hindi nag-asawa ha? Hindi na nag-asawa. Anong taon siya namatay? Tumutulong sa amin. Yung edad niya, anong edad niya namatay? Ha? Anong edad niya namatay?
Ewan ko, pumunta ng Ilocos, hindi na bumalik. Oo. Yeah. Atake, gano'n? So, So, yun, 11 years old. Akala ko nga ayaw na silang, hindi na babalik. Pag haba ng buhok. Ingat ka, ah. Ba? Diba? Dugo kami nung nakaraan. Yun nga, kaya huwag na lang. Ay, matututuhan mo rin. Walang niligawan, ha? Hindi ko alam na yun palang gagawin ko ngayon. Okay. Ayos naman. Yan. Malaking bagay. Yung nag-interview nga sa akin sa US Embassy. Yeah, you are the first Harvard that I interviewed. Sabi niya, Hindi nga. is that good or bad? Sabi ko naman, oh, well, in the US, I haven't heard any barber who are unemployed. Sabi niya, well, that's good. Sabi ko naman, I think that's a good news. I don't think so. Sabi. Eh dito, kailan kayo nag-umpisa rito? Dito, itong pwesto nyo, kailan kayo nag-umpisa? Itong pwesto nyo, kailan kayo nag-umpisa? Itong pwesto nyo. Kailangan nag-umpisa dito? Oo. 96. Oo, 96 ha? Sa bahay. Yeah, pero nung magbarbero sana ako sa LA, kaya lang wala akong lisensya. Oo. Eh, gusto nung may-ari, taga Ilocos ng shop, matanda na. Maganda pa sana kasi matanda na, malapit ng, siguro magkasing edad sila sa tatay Eh, wala akong lisensya. Gusto niya punta ako sa Barber College. Ang usapan namin ni Mrs. magtrabaho. Kahit ano, ganito, dishwasher, kahit ano. Basta magtrabaho na lang. Yun, sinabi ko sa matanda. Sabi niya, kung marunong ka sa gunting, mas marunong ka itong clipper. Pag napag-aralan mo. So, punta ka sa eskwela. Sabi ko, hindi po tayo. Punta ako dito para magtrabaho, hindi para mag-aral. Tawa-tawa yung kapatid ko kumusta? Barbero ko na. Ay, hindi. Bakit? Kailangan ng lisensya Ay, oo pala. Sabi niya. Magkano lisensya nung araw? Ha? Magkano lisensya nung araw? Wala Sa Baguio, wala akong naririnig na may lisensya. Puro. So, umalis ako nung 75. Ay, sabi ko, hindi ko narinig yan Ang bitisan. Yun, may ano sila, ang tinatawag na vocational school. Vocational daw. Pero ang barbero wala. Ang alam ko, kung nagustuhan ka nung may-ari ng shop, hindi may trabaho ka. Experience na lang. Marunong ka pag hindi nagustuhan ng may-ari, pasensya ka. Experience na lang, ano? So, ganun ang labanan. Ganun. So, tingnan natin. Okay na yan. So, napisang pa kunti. Kulang ako ng bukain. So, nung nakarating ako ang sabi ng kapatid ko naman, huwag kang mag-alala.
Pag hindi ka makapag-barbero dito, ayos lang. Pasok ka na lang sa military. Sabi niya, sa Navy. Sabi ko, ay hindi. Ang dami ng Navy sa atin mga kamag-anak. Eh anong gagawin? Subukan mo sa amin. Sabi niya. Balita akong maganda rin. Kasi Dito na. Hindi mo kayang magbarko, kawawa ka. Sabi niya. Nahihilo ka, wala na. Kaya sabi ko, sige, sa army na lang. Nag-tune ako ng army. Ano gagawin yun? Ilan taon kayo sa army? Ha? Ilan taon kayo sa army? Ako lang, 3.5 years lang. Oo. Isang term lang, tama. Ayun. Pagdating ko doon, may nakita akong nagugupitan. Pero ito, ang gamit. Hindi naman ako marunong gumamit. Akala ko mahirap gamitin. Sinabi ko sa kanila, I know how to cut hair, but not that kind. Binigyan ako ng gunting ng medic, yung medical scissor. Yung mahabang handle pero blade niya iksi. Gupit ka. Tawa-tawa sila. Man, sabi nila. Shoot, you should use this. I don't know how to use that yet. Ayun. Ay, saya-saya nila. Doon ako kumita ng kunting mga tip. Excuse me. May donasyon sila. Hindi nga. Kasi sa pagpunta mo sa shop, $25 yata. Ang gupit. Mura, no? Sila may magbigay ng 25 cents. Kanya $1. Naku, kabigat-bigat itong bulsa ko, sabi ko. Ayos to Tapos naninigarilyo ko. Minum pa noon. Yung late naman ng sahod ko, 360. Naku, na pa yan. Isang buwan? Naku, grabe ano. Ay, sabi ko. Yun. Magkano yung dollar sa Pilipinas? Siguro $7. Mga ganon o mas malaki kunti. 850 siguro. Yeah. Ang pinapadala ko kay Mrs. 60. Ayos yun, dalawa silang magkapatid na nag-aaral din ng vocational. $60. Pa yun Yeah. Yung ading niyang sumunod sa kanya. Yung lalaki nag-aaral din, dalawa sila. Okay naman yung 60. Okay na Sabi ko, ayos Kasya yung 60 yung 300 pinapadala ko kay tatay. Yung fly now pay later namin yung kapatid ko. Ayun. Sabi ng tatay, tama na. Bakit? Nakabayad ka na Nakabayad ka na Ay, sabi ko, ayos yun nga, pangbili ng sigarilyo at inumin, yung gupit. Ayos, sabi ko, ay salamat. Karaos niya. Yeah. Kala ko, wala na. Okay naman. Anong buhay, di masabi, no? Masang kaulad, Yeah. Destinasyon talaga. So, yeah, ngayon, ako, full-time job. No, siyempre. Dito na lang. Kaya lang para hobby din. Oo. Madalang naman. Pag-tumigan, kung sabay-sabay kayo, akala mo, busy-busy Akala mo, dami-dami. Kasi, ang isip ko noon, pagkukul nga kung hindi ko mag-retire. Akala ko, hindi ko na, kasi yung iba hindi pa mag-retire, mawawala na. Oo, totoo yun. Kaya itong kaibigan natin dito, 58. Bumigay na? Hindi nga. Ba, ano niya? Ano sakit niya? Kaya,
High blood din. Nung kinausap ako ni kapatid, nung buhay pa siya. Oh, mag-retire ka na. Gusto ko sana yung full retirement eh. Bakit? Magbasa ka, basahin mo yung average na kung anong nangyayari sa mga retiree. Bakit? Ay, yung naghangad ng malaki, hindi pa nakatanggap ng isa. Hindi pa natanggap yung unang retirement eh. Bumigay na. Oh, ganun. Oh, alam mo yung optional early retirement. Mababa nga, pero malamang na natitikman mo yun. Magagamit mo pa talaga. Oo. At kung gustong patuloy ang trabaho, pwede naman eh. O di ayaw mo yun, may pensyon ka, may may sweldo ka pa. Ayaw. At saka tinataasan naman ng pensyon. Oo. Maliit lang. Oh, pero at least meron. Kesa wala. Ayun. Kaya, na lang ako. Nag-retire na ako. 2014. So, magsasampung taon na next February. Hindi nga, ayos ano. Mag 15 years anniversary. Si ano maaga rin ano, sino ba to? Si ano? Carino? Si Carino? Ano pa ano? Nalimutan ko na. Yung si Carino dyan? Sino pa? Noel? Joel? Dito? Oh, Yeah, nag-retire na rin. Tagal na, di ba? May 5 years na yata. Kasamahan ko dati. Iniisip din yung full retirement, pero Hindi niya na inano. hindi na lang. Kasi Baka... yung tatay nila, yung father-in-law ko, nang retire 65, 66, wala na. Ay po, tragis na yun. Ba't ganun, no? So, Lugi minsan, no? Ano na? Kumusta na? Kababanggit ko pala yung pangalan mo eh. Parang hindi ka tumatanda. Kababanggit pala, kumusta si ano? Parang hindi ka tumatanda. Hindi. Nag-retire ka na, di ba? Ha? Hindi nagpapabata, mga 9 years pa. Oo, 9 years pa. Hindi pa ako mag-retire. Ikaw, pantagal na, no? May 5 years ka na ba? 4 years na akong nag-retire. Ba? Biro mo 4 yan. years na, magpa-5 years na. Wala. Wala ko muna yung parts. Ingat lang. So, yeah. Kung magbasa-basa ka ng ganun, basa-basahin mo yung mga nag-retire ng full-time. Hindi, hindi ko kukuhain ng full-time. Hindi. Yung mga Ako hindi ko kukuhain ng full-time early retirement. kasi ano ako eh, diabetes saka high blood ako eh. Alin ang mas maganda, yun. Oo, tama. Para i-average yan. Kasi, hahangarin mo yung malaki, hindi mo naman matatanggap, di wala din. Oo, sayang. No? Pangit yung ano. Kasi noon sabi ko, ano kayang feeling ng magre-retire? Hindi ko alam eh. Yung mga kamag-anak ko, ilan lang ang nakapag-retire. Hindi nga. Yeah. So, si Manong Mario na nakapag-retire, ay at least nakapag-enjoy. Pero swerte yung mga yung mga maabot ng sino ba yung 102, may kilala ko rito 102 eh. May 110 pa eh. Nandiyan pa yun, 110 na yun. Nandun siya sa ano eh, medyo slim na lalaki pero malakas. Nandiyan pa yung taong yun. Yung sabi nga nila, hindi yung malaking halaga ang tinatanggap. Hindi yun. Importante yung buhay. Importante yung masaya ka. Totoo yan. Yeah. At saka kung how do you
paano mo hahawakan yung tinatanggap mo kay malaki o maliit. Di ba? So, yun daw ang importante. Kasi yung iba na malaki nga ang tinatanggap, no? Hindi naman masaya. Oo, totoo yan. Nagkakasakit. May sakit, totoo yan. Namamatay ka agad. Kaya nga eh. Wala din. Wala rin, oo. O tingnan mo itong mga ano natin, itong mga kapatid natin na nagdidipindi sa stimulus. Yung ayuda. Oh. Yako. Yung iba nga umabot ng 100 eh. Oh. Binabayaran natin ang ano nila, pagkain, bahay, at pang-maintenance sa kalusugan. Binabayaran ng taxpayer. Oo, totoo yan. Ang tagal-tagal nila. Nakita ko sa kwan. Sa Tennessee. Uy, ano doon ah. Siguro hindi si ano. Magagalit ang YouTube ko minsan eh. Hindi, ano mo na lang. Doon. Ano mo na lang eh. Dami nila oh. Yung apartment. Dami. Kaya, yun. Basa-basa ka. Tingnan mo. So, doon ka ano, mag-isip kung anong gawin mo sa full retirement o kaya early. Sa akin, dapat 62 nag-ano, pero yung bala ko kasi sa full retirement, pero kinausap ako ni kapatid, inisip-isip ko, yun na lang. Pwede ba yung ano, yung early retirement ka pero i-claim mo na may high blood ka? Saka ano ka? Oh, disability ka mo. Disability. You can apply that. Kasi may process yan. Kung bibigay sa'yo, ay maganda yun. Di ba? Wala yatang bawas. Kung anong tinatanggap mo ngayon, yun ang tatanggapin mo. Early retirement yun, di ba? Disability. Oh, hindi early or full-time yun, disability yun. Disability. Yeah. Pero you apply those. Kahit na ano ka lang, kahit na wala ka pang kahit 50, ano yun, 54 Oo, ka lang? kahit 55? bata ka pa. Ganun ba yun? Yeah. Pero it goes to the process. Yun. Pag na-approve ka, bakit hindi? Oo. Yeah. Ayan po mga kapatid, ang gupit binata natin sa ngayon. At maraming salamat po sa panunood. Sabi ka na rin puti, ano?